Pagbabi na gabi niya kan. Sinula. Oo, syempre. Sabi sa inyo, sa atin pala. Ang init eh. Okay ba yung pagbabat? Nakatama Okay ka. na yung pinatito. Okay na kristal. Gano. Gagawin natin para yung init niya. Ayan. So next natin ay kay Madam Charot. Kaya medyo mataki naman. Mataki yung ano niya. Pero okay lang. Okay lang. Ito kay Jan. Wala akong keke eh. Ay, yun yung favorite ng mga Lawasan. Liver. Yung favorite ng Kapit ka na dito. Dito ka na dito. Ito. Ayan.
Amo na yan, cellphone mo, no? Napakalakas ka yun. Okay na. Yan ito. Ito pala wala siya. Ito pala eh. Ito, matagal naman ang ating gagawin.
2102 ba? 849 2102.